Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Fidel. Taong 1968, mainit, Surigao del Norte. Sa gilid ng sapa ng mainit, naninirahan ang pamilya ni Fidel. Marami sila noong mag-anak, kaya na may punong-puno talaga ng memorya ang mga pagsasama nila. May konting alitan man, hindi yun gaanong lumalala, sa puntong kakalimutan na nila ang bawat isa. Konting description lang sa bahay nila Fidel. Kung hindi ninyo na itatanong, hindi naman talaga literal na naninirahan sila malapit sa pangpang. Ilang metro rin kasi ang layo nila mula sa sapa, kaya tanaw lang nila ito mula sa bahay nila. 2 palapag din ang kanilang tahanan at hindi yun gawa sa konkreto. Sa halip gawa ito sa mga malalaking tipak ng kahoy. Napapalibutan din ng matatayog na puno ng nyog ang bahay nila, kaya hindi ito basta-bastang nasisilayan sa may kalsada. Liblib at papasok ang daan patungo roon, at sa lugar na yon, tanging sila lamang ang nakatira. May mga kubo mang malapit sa bahay, pero pagmamay-ari naman yon ng kanyang mga kapatid. Marami sila roong naninirahan, kaya kinakailangan talaga nilang humanap ng mapagtatambayan. Sa abot ng pagkakatanda ni Fidel, nasa humigit 25 silang naninirahan doon. Bagaman may karamihan, hindi naman sila doon gaanong nagsisiksikan, gawa ng marami rin yung kwarto sa una at ikalawang palapag. Yung ibang mga silid, kahit makikipot tamang-tama naman para pagpahingahan ng kanyang mga pinsan. Ayon pa sa kanya na tuwing gabi, dikit-dikit silang kumakain ng hapunan sa lapag. Wala kasi silang maayos na hapagkainan, kaya pinili nilang kumain sa sala. Gayunpaman, kahit nakaupo sila sa lapag, masaya naman sila. Bukod kasi sa nakakapag-usap sila ng maayos, na ipapaliwanag nila ang mga bagay-bagay na kinakailangan nilang gawin sa mga susunod pang araw. Kahit may mga tampuhan din sila, obligado silang sumabay sa hapunan, gawa ng ikinagagalit ng husto ng kanilang padre de pamilya ang pagliban sa ganoong salo-salo. Itinuturing kasi nitong sagrado ang pagkain tuwing hapon dahil ayon dito, darating ang araw na hindi na sila sabay-sabay pang kakain. Yon ang dahilan ng kanyang ama kung bakit ayaw nitong may lumiban sa mga anak niya. Mariin din itong inilahad na hanggat may lakas at nabubuhay siya, tanging batas at kagustuhan niya ang masusunod sa kanilang pamamahay. Dahil sa ganong pananaw ng ama ni Fidel, kahit malalaki na yung mga nakatatandang kapatid niya, wala pa rin itong lakas para magsalita ng masama sa tatay niya. Alam kasi ng mga ito na sa oras na ginawa nila ang bagay na yon, lalaya sila sa bahay na yon. 2 buwan bago sumapit ang Pasko, naging abala sila Fidel sa pangingisda sa lawa. Nataon kasing panahon na yon ng tilapia, kaya inaasahan na talaga nilang marami silang mauhuli. Dahil dito, araw at gabi silang naglalayag para lamang makahuli ng kanilang mga maibebenta. Yun kasi ang paraan noon nila Fidel upang magkaroon ng kita bilang paghahanda sa nalalapit na pagsapit ng Pasko. Isang gabi, habang naghahapunan silang magpamilya, inabisuhan sila ng kanilang panganay na wag na munang pumunta sa lawa. Bukod kasi sa malakas ang simoy ng hangin, napansin din ito ang nalalapit na pagbuhos ng malakas na ulan. Nang marinig naman yon ni Fidel, agad naman niyang binulungan ng kapatid niyang palagi niyang kasama
ukol sa mga sinasabi ng kapatid nila. Naniniwala kasi itong tinatakot lang sila nito, gawa ng alam nilang hihiramin lang nito ang ginagamit nilang bangka. Nang marinig naman yon ng kanyang kapatid, agad naman yung tumutol sa nais nitong mangyari. Bukod kasi sa alam nitong mas marami ang lalabas na tilapia noong gabi, nakipagkasundo na rin yon sa kanilang mga kaibigan na magsasama-sama sila upang mas maging masaya ang gabi nila. Dahil sa sinabi nito, napansin naman nila ang pagkunot ng noo nito habang sumasagot ng, ganon? Basta, wala pa rin aalis. Kapag sinabi kong bawal, bawal. Kung gusto niyong lumayag, kausapin niyo si Itay. Yun ay kung pahihintulutan niya kayo. Talaga kuya, sasabihan namin si Itay tungkol dito. Bakit mo kami pinipigilan? Hindi mo ba alam? Dahil sa aming paghahanap buhay, nakakakain kayo ng masarap. At tupagin mo na lang yung sarili mong trabaho kaysa mamuna ka sa mga ginagawa ng kapatid mo. Galit na sagot naman ng kanyang kapatid. Dahil sa sinabi nito, agad naman niyang napansin ang pag-alma ng panganay nila. Makalipas pa ang ilang minuto, unti-unti na ring tumaas ang tensyon sa pagitan nila at ng kanyang kapatid na siyang naging sanhi upang magsagutan na yon ng personal. May mga paninindak na rin silang naririnig. Yun nga lang, hindi sila doon nagpapadala. Ganon kasi ang taktika ng panganay nila tuwing natatalo na yon sa argumento. Maya-maya pa, nang hindi na nito maatimang kanilang mga inirarason, nagsimula na yung magdabog hanggang sa makuha na nito ang atensyon ng kanilang padre de pamilya. Bago pa man lumala ang lahat-lahat, nasigawan na nito ang panganay nila. Bilang parusa, inabisuhan sila nitong pumasok sa silid para parusahan. Di naman tumutol itong si Fidel sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na nagkamali rin sila. Pagpasok naman nila noon sa loob, nadatnan nila ang panganay nilang kapatid na nakaluhod sa asin. Nanginginig na ang katawan nito, tapos hindi na nito naiiwasang mapaluha dala ng matinding kaba at takot na kasalukuyan nitong nararamdaman. Pagsilay naman sa kanila ng ama nila, dahan-dahan naman sila nitong nilapitan habang nagwiwika yun ng, magpasalamat kayo at may nagtestigo na kapatid nyo sa inyo. Dahil kung hindi, sabay-sabay kayo ngayong luluhod sa asin. Hindi ba, Fidel? May pupuntahan pa kayo? Sige na, umalis na kayo at masyado ng malalim ang gabi. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, hindi na sila nag-alangan pang lumabas. Kahit papano kasi, aminado rin silang totoo ang mga sinasabi nito sa kanila. Pagdating naman nila sa pangpang ng lawa, dali-dali naman nilang pinagtulungan ang kanilang bangka na dalhin sa tubig. Matapos nun, mabilis silang nagsagwan hanggang sa marating na nila ang lugar na kanilang pinagkasunduan. Pagsilay naman doon nila Fidel, nasipat nila ang barkada ng kanyang kapatid na kasalukuyang nakatambay sa gilid ng bakawan. Abalang-abala yun sa pag-uusap, kaya yung paglapit nila rito, halos hindi nito napansin. Maya-maya pa, nang marating na nila ang kinaroroonan ng grupo, sakto naman ang pagsilay sa kanila nito. Mabuti naman at dumating na kayo. Kanina pa sana kami aalis kung hindi lang dahil dito sa nagyaya sa inyo. Siguro naman, may maganda kayong paliwanag para sa ginawa niyong pagpapahintay sa amin. Bungad na wika ng lalaking nakaupo sa sanga ng isang malaking puno ng bakaw. Nang marinig naman yon ng kanyang kapatid, agad naman itong idinahila ng ginawa ng panganay nila sa kanila.
pagtatapat pa nito na kanina pa sana sila nakaalis kung hindi lang sa ginawa nitong pag-eeskandalo sa loob ng kanilang tahanan. Dahil sa kanilang naging rason, wala namang nagawa ang grupo kundi ang maniwala. Upang hindi mahuli sa kanilang plano, pinili na nilang umalis kesa makipagtalo. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakalayo na nga sila sa bakawan, kaya agad naman nilang hinanap ang pinaka-perpektong lawa na pinagmumulan ng hindi mabilang na mga isda. Para naman makuha ang atensyon ng mga ito, gumamit sila ng mga lamparang naglalabas ng malalakas na siga. Nagsimula na rin silang magsaboy ng pain sa buong paligid upang mas lalong lumapit ang mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang ginagawa, nanatiling nagmamasid lang naman si Fidel. Ang trabaho niya kasi doon, bulabugin ang mga isda sa oras na nakapasok na yon sa loob ng kanilang lambat. Sa loob ng kalahating oras, ganon at ganon ang kanilang ginawa hanggang sa namalaya na lang nila maraming isda na ang unti-unting lumalapit sa kanilang bangka. Habang pinagmamasdan nila ang mga ito, napansin naman nilang hindi lang tilapia ang lumalapit. Nasisiguro nilang iba't ibang uri yon ng isda, kaya hindi na nila pinatagal pa ang kanilang panghuhuli. Maya-maya pa, pagtaas naman ng kanilang mga lambat, agad naman nilang nasilayan ang halos 1.5 kilo ng isda na nagpupumilit magpumiglas. Dahil dito, mas lalo nilang binilisan ang kanilang paghila at kapag nakakapasok na yon sa loob ng kanilang bangka, agad nila itong inilalagay sa kanilang mga sisidlang may lamang tubig tabang. Kaya nila yung ginagawa ay para mapanatili ang kasariwaan ng isda pagsapit ng sumunod na araw. Kapag buhay at sariwa kasi ang isda, di hamak na mas mahal nila yung maibibenta kumpara sa patay na. Hindi naglaon. Nang maitaas na nila ang kabuuan ng lambat, agad naman silang nagsagwan patungo sa mga kalapit pang lugar para manghuli. Bagaman punong-puno na noon ang kanilang mga lagayan, hindi pa rin sila tumigil dahil sa isip-isip ng kanilang mga kasama, swerte sila noong gabing yon. Pagdating naman nila sa laot kung saan naroon ang ilang mga mangingisda, bahagya naman silang natigilan nang marinig nila itong sumisigaw na parabang may kung anong nangyayari sa mga ito. Dala naman ang kanilang kuryosidad. Imbis na magpasya silang lumayo, pinili nilang lapitan ng mga bangka kung saan doon na naging malinaw sa kanila ang mga nilalang na pumapaikot sa itaas ng mga bangka nito. Noong una, inakala nga nilang mga malalaking ibon lamang yon na nanginginain, subalit nang makalapit na sila doon ng husto, doon nila nasilayan ang mga kakaibang nilalang na halos hindi malayo ang wangis sa isang ordinaryong tao. Walang patid nitong dinadagit ang mga mangingisdang naghahanap buhay, dahilan para humingi ng tulong ang mga ito sa mga mapapadaan. Matapos naman yung masilaya ng kapatid ni Fidel, agad naman siya nitong inutusang magkubli sa bangka. Itinigil na rin nila ang kanilang pagsasagwan, sabay patay ng gasera na nagsisilbing liwanag sa kanilang mga bangka. Nang mapansin naman yon ng kanilang mga kasama, sinubukan pa sila nitong tanungin pero nang akmang sasagutin na yon ni Fidel, laking gulat na lamang nila nang bigla itong dinagit ng isang nilalang na may pagkakahawig sa wangis ng ibon at tao. Nakakapangilabot din ang atungal ng mga ito, kaya sa abot ng kanilang makakaya, pinili nilang manatili sa pinagkukublian nila. Ayon kay Fidel, yung kapatid niya noon, nagtago na sa lagayan ng isda
habang siya naman pilit na nagsusumiksik sa ilalim ng kawayang inuupuan nila tuwing sila'y papauwi na. Kahit nasa ganun silang estado, hindi pa rin niya maipagkakaila na nalalagay sa alanganin ng kanilang mga buhay. Gustuhin man nilang tumakas sa lugar, sadyang hindi ito posible gawa ng napakaraming mga nilalang ang lumilipad sa kahit saang direksyon. Naniniwala rin silang agad nitong mapapansin ang kanilang pagtago sa oras na magpasya silang magsagwan para makalayo. Upang walang maghinala sa kanila, sariling andar na lang ng bangka ang pinagkakatiwalaan nila. Kapag napapansin nila noong walang nilalang ang nasa itaas, dahan-dahan naman nilang binabago ng direksyon ng timon sa paniniwalang yun lang ang kanilang magiging susi para makalayo. Subalit sa kasamaang palad, dahil sa kawalan ng hangin noong mga oras na yon, hindi rin gaanong nakakausad ang bangka nila. Habang tumatagal din sila sa lugar na yon, mas lalong dumarami ang mga taong nakikita niyang inihuhulog sa dagat ng mga nilalang. Ultimo nga yung bangka na kasama nila, hindi rin nakaligtas. Minuto lang din ang itinagal ng mga buhay nila dahil pagkadagit ng mga nilalang sa mga ito, pilit nitong hinahati ang katawan ng mga biktima bago yun bitawan sa lawa. Sa totoo lang, Pinuno, walang makapagsasabi kung bakit gano'n ang ginagawa ng mga ito sa mga mangingisda. Maswerte lang noon sila Fidel dahil nakaisip ang kanyang kapatid ng isang mabisang solusyon. Matapos naman ang mga pangyayari, halos wala na siyang kaide-ideya ukol sa pag-iral ng mga nilalang. Sa sobrang takot kasi ng pinagdadaanan niya, hindi niya napansing nakatulog na pala siya. Kinabukasan, pagmulat ng kanyang mga mata, nadatnan niya ang kanyang kapatid na abalang-abala sa paghila patungo ng pangpang ng bangka nila. Pagsilay naman niya rito, dali-dali naman niya itong nilapitan, gawa ng ang buong akala niya nakauwi na sila. Ngunit pagbaba niya noon ng bangka, una niyang napansin ang mga matataas na bakaw na hindi naman gaanong tumutubo sa parte ng pinagtitirhan nila. Dahil sa kanyang mga nakita, doon na ito nagsimulang magtanong ukol sa mga nangyari. Nang marinig naman ng kanyang kapatid ang mga bagay na kanyang sinabi, napailing lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Pasensya ka na, Fidel, pero maging ako man, hindi ko alam kung nasa na tayo ngayon. Kanina pa ako naglilibot dito para sana magtanong pero wala akong nadatnan. Pakiramdam ko nga, isang maliit na islang lugar na to eh." Matapos naman yung mailahad ng kapatid niya, nabanggit din ito sa kanya kung bakit lumubog ang bangka nila. Mabuti na lang, wala itong sinabing iba, gawa ng maging ito man, aminadong nagkamali sila. Dahil sa sinabi nito, mas lalong nakumpirma ni Fidel na totoo ang tungkol sa mga nilalang na kanyang nasilayan. Noong una, napakahirap nitong paniwalaan pero hindi nagtagal inisip na rin nilang totoo ito. Yung gilid na parte kasi ng bangka nila, nagtamo ng hindi mabilang na kalmot ng mga nilalang. Dala naman ang kanilang matinding pag-aalala, sinubukan naman nilang maghanap ng baryo. Kahit wala silang ideya kung ano ang mga kagubatang papasukin nila, nagpumilit sila doong magpatuloy, alang-alang sa ama nilang naghihintay sa kanila. Ilang oras pa ang lumipas, may nasipat silang isang maliit na sitio na purong mga magsasaka ang nakatira. Pagsilay naman ni Fidel sa mga panauhing yon, dali-dali naman siya doong pumunta, sabay tanong kung pwede ba silang makakuha ng pagkain sa mga ito.
Para hindi sila magkaroon ng utang na loob, ibinigay din nila ang mga isda na kanila namang inihiwalay noong itinataas nila ang lambat. Bagaman espesyal sa kanila ang mga ito, pinili nila yung ibigay. Ang nais mangyari kasi noon ng magkapatid, umalis ng hindi nakakaabala sa mga taong naninirahan doon. Pagtanggap naman ng isang dumaan na lalaki sa kanilang iniaalok, bahagya naman yung tumigil sa paglalakad, gawa ng sa kakaiba talaga ang pakiramdam nito sa pagdating nila Fidel. Maya-maya pa, imbis na bumalik na yon sa sitio, napilitan yung bumalik sa kanila para magtanong. Nang mapansin naman yon ng kanyang kapatid, walang pagdadalawang isip naman itong nabanggit ang tungkol sa panahon ng pag-aani ng mga aswang sa lugar na yon. Dagdag pa nito na, dahil sa ganoong selebrasyon ng mga nilalang, kaya sa abot ng kanilang makakaya, pinagtsatsagaan nilang manatili na muna sa bahay para mabuhay ng mas matagal. Mariin din itong inilahad na ang mga ganitong panahon, pagbibigay sa mga aswang na nanginginain sa lugar na yon. Nabanggit din ito sa kanila na kahit hindi kumakain ng mga tao ang mga ito, masyado yung nabubulabog sa kanilang mga ginagawa, kaya napipilitan yung umatake para maibalik ang katahimikan ng lawa. Ayon pa rito na, dahil sa mga katulad nila, mas lalo lang tumatagal ang panginginain ng mga aswang. Matapos naman yung marinig nila Fidel, halos hindi naman sila makapaniwala, gawa ng yon ang unang beses na makarinig sila ng aswang na kumakain ng isda. Akala nga nila noon isa lang itong malaking biro, pero pagbaling nila sa paningin ng lalaki, doon nila napagtantong napakaseryoso nito. Dahil sa pangyayari, pinilit naman nilang maging mahinahon para makisama. Manong, malapit lang ba to sa mainit? Taga-roon kasi kami, kaya gustong-gusto na ho naming umuwi. Pangako ho, susundin na namin ang lahat ng inyong payo. Wika ng kapatid niya. Nang marinig naman yon ng kanilang nakausap, agad naman sila nitong sinamahan patungong baryo. Sa halip na pagbebenta sana noon ang gagawin nila, dinala sila nito sa bahay ng matandang mag-asawa na ayon sa lalaki ay albularyo ng lugar nila. Kung talagang gusto nilang makauwi, wala silang pagpipilian kundi ang makinig sa lahat ng ipapayo nito. Pagpasok naman nila sa loob, una namang tumambad sa kanila ay yung napaka-antigo ng gamit ng mag-asawa. Medyo maalikabok na rin sa bahay nito, subalit hindi naman nila ito binigyan ng karagdagang atensyon. Maya-maya pa, nang magsimula ng magtanong ang matandang lalaki, agad naman nila itong sinagot ng naaayon sa kanilang mga karanasan. Sa loob ng halos isang oras na pagpapaliwanag, hindi pa rin kumbinsido ang matanda sa kanilang sinabi. Naniniwala kasi ito, maraming tao ang umiiwas sa lugar na yon tuwing nasa ganoong panahon. Nang marinig naman nila Fidel ang sinabi ng matanda, pilit pa rin nila yung tinutulan. Kahit kalapastanganan para sa kanila ang sumagot sa matanda, wala silang magagawa sapagkat yun lamang ang nag-iisang paraan para makauwi sila ng ligtas. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi naman ito maiwasang matulala habang nag-iisip ng malalim. Hindi naglaon, pagsilay naman ito sa kanila, sumagot lang naman yun ang, Kung yan ang plano nyo, hindi namin kayo pipigilan. Malaya kayong umalis dito pero ito ang tatandaan ninyo. Milya-milya ang layo nyo mula sa inyong baryo. Alam nyo kasi, para marating nyo kami rito,
kinakailangan niyong magbaybay ng kalahating araw. Abutan kayo ng gabi sa laot, kaya hanggat maaari huwag kayong tutungo ng laot. Kung kaya niyong dumikit sa mga bakawan, gawin niyo na dahil yan lang naman ang paraan para matakasan niyo sila. Iwasan niyo ring lumikha ng ingay sapagkat sensitibo ang kanilang mga pandinig. Pagkalahad naman ito ng albularyong yon, doon na yon nagsimulang magsalita ukol sa kung bakit nagkakaroon ng ganoong uri ng nilalang sa lugar nila. Ayon sa matanda na, hindi naman talaga totoong aswang ang mga ito dahil ang mga nilalang na yon nabuo lamang ng mga pinagtagpi-tagping espiritu ng mga taong nalunod sa lawa. Kaya galit yon sa mga mangingisda ay dahil sa nakikita ng mga ito ang dati nilang buhay kung sana'y hindi lang sila namatay sa mga trahedyang pinagdaanan nila. Nang marinig naman nila Fidel ang sinabi ng matanda, kahit hindi sila gaanong kumbinsido, napilitan lang silang maniwala. Sa isip-isip nila, mas mainam na sang-ayunan na lamang ang matandang yon kesa makipagtalo pa rito. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad din naman sila nitong pinakawalan. Sila ang pinapili nito kung ano ang kanilang gagawin para naman kahit papaano makaramdam silang may kalayaan pa rin sila. Matapos naman nila itong marinig, hindi na sila nagdalawang isip pa na umalis sa lugar. Pagbalik nila sa pinagdaungan ng kanilang bangka, pilit naman nila itong inalisan ng tubig hanggang sa pwede na ulit yung makapalaot. Ayaw sana nila noong sundin ang payo ng matanda. Ang kaso lang mapipilitan talaga silang dumaan sa mababaw na parte dahil sa kalagayan ng sinasakyan nila. Makalipas pa ang ilang minuto, bago sumapit ang 4:00 ng hapon, tahimik naman nilang binaybay ang gilid ng bakawan. Habang papasapit na ang takip silim, mas lalo naman nilang tinalasan ang kanilang mga paningin dahil alam nila na hindi na sila maaaring gumamit ng gasera. Sa paglalim pa ng gabi, wala na ngang makita itong sila Fidel. Yung panimbang na bangka nila, mayat maya na ang pagsabit sa mga ugat ng puno, pero hindi nila ito gaanong pinapansin. Sa paglalim pa ng gabi, nang marating na nila ang isang walang katao-taong parte ng lawa, doon na sila nakaramdam ng kakaibang takot sa katawan. Bukod kasi sa nakakarinig na naman sila ng pagaspas ng malalakas na hangin, mula rin sa laot, may mga tao silang naririnig na sumisigaw. Akala nila yun lang ang mararanasan nila pero pagpatak ng 10:00 ng gabi, napansin nilang nagsilapagan ang mga nilalang na yon sa itaas ng bakawan kung saan sila dumaraan. Hindi nila mawari kung ano ang pinaggagawa ng mga ito, pero base sa kanilang mga nakita, nasisipat nila itong kumakain ng bato at isdang nakuha nito sa lawa. Habang pinagmamasdan din yun ng maigi ni Fidel, doon na niya tuluyang nakumpirma na totoo nga ang sinabi ng matanda sa kanila. Yung mukha kasi ng mga nilalang na yon, halos hindi talaga niya makita kahit anong gawin niya. Minsan na rin niyang narinig sa kanyang ama na ang mga kaluluwa kalimitang walang muka. Matapos naman niya itong masilayan, patuloy pa rin ang kanilang pag-usad. Bibihira na lang din sila noon kung magsagwan dahil yung mga bakawan na kanilang dinaraanan, punong-puno talaga ng mga ganoong uri ng nilalang. Awa naman ng Diyos, nalagpasan nila ang mga ito nang hindi sila natutunugan. Pagpatak ng 3:00 ng madaling araw, unti-unti na nilang napapansin ang paglaho ng mga nilalang na yon. Bago pa man sumapit ang 4:00, bumalik ang katahimikan sa buong paligid. Bukod sa huni ng ibon at iba pang mga hayop, wala na silang ibang naririnig. Nang mapagtanto naman nilang wala na ang mga ito,
mas lalo pa nilang binilisan ang kanilang pagsagwan upang makabalik sa kanilang lugar sa lalong madaling panahon. Ayon kay Fidel na nakauwi sila noon, magbabandang 7:00 na ng umaga. Pagdaong naman ng kanilang bangka, unang hinanap sa kanila ay yung mga kasama nilang kasabay din nilang nawala. Siyempre dahil sa wala naman silang ideya kung nasaan ang mga ito, wala silang pagpipilian kundi ang magsawalang imik. Itinanggi rin nilang nakasama nila ang mga ito upang hindi na mangulit pa ang mga kamag-anak nito sa kanila. Isang linggo pa ang lumipas, natagpuan ang kanilang mga kaibigan na palutang-lutang sa lawa. Namumuti na ang mga balat nito at sa estado nito tanging damit na lamang ang nag-iisang paraan upang matukoy ang kanilang pagkakakilanlan. Kasabay ng insidenteng yon ay ang pagbabawal na sa kanila ng tatay nila na pumalaot pa. Pabor naman yon para kay Fidel at sa kanyang kapatid, gawa ng kahit hindi nito sabihin ang bagay na yon, talaga namang hindi na sila babalik pa sa lawa. Magpahanggang sa ngayon pinuno, patuloy pa ring nananatili sa alaala ng kanyang mga anak ang tungkol sa kanyang karanasan noong minsan silang makaengkwentro ng mga aswang na kumakain ng isda. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ngayon ko lang narinig to Aswang na kumakain ng isda. Pero pinaliwanag naman ng albularyo na hindi talaga sila totoong aswang. Siguro lang kasi pangit yung itsura, tapos alam nyo naman yung ginagawa ng mga kaluluwa na to o kung anumang uri ng demonyo na to sa kapwa nilang mangingisda. Para bang nakakaramdam sila ng inggit. O hindi ko may paliwanag kasi pag ganito, vengeful spirit talaga to Tapos pagsasama-samahin mo pa, malaki talaga yung posibilidad na magkaroon sila ng physical form. Diba? Kaya kaya nilang gawin yun sa mga kapwa nila mangingisda. Maswerte lang tong sila Fidel kasi matalino yung kapatid niya. Pero kung sakali man, malamang wala tayong ganitong kwento. Diba? So, yun nga, hindi natin siya pwedeng sabihing aswang talaga, pero yun ang tingin sa lugar nila Albularyo lang naman yung nagsabi na hindi yun aswang. Pero ako, pakiramdam ko, uri to ng aswang na wala lang talagang pangalan. Diba? Kasi hindi mo naman gagawin yun sa mga ordinaryong tao kung kaluluwa ka lang Tsaka yung simpleng inggit ng isang vengeful spirit, hindi nila gagawin yun sa kapwa-tao. Kasi sobrang brutal naman, tsaka nakakaawa. Diba? Yun lang yun sa pananaw ko lang Pero syempre, iba-iba tayo ng tingin sa kwento, iba-iba tayo ng pag-intindi, kaya kung may opinion kayo sa kwentong to, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.